mag-unboxing tayo kung ano po yung price natin. Kung ano po yung napanalunan natin, guys. So, excited na po ako. Ayan. Na-disinfect ko na po ito. So, kakarating lang. Ngayon lang hapon na ito. As in, ngayon lang po talaga. So, ayan. Oh. Yan, di ba? From Lurluran International Corporation. Yan, mukhang kuha muna ako ng gunting, guys. Ayan, so nakakuha na tayo ng gunting. Ayan, ano pa siya? Bubble wrap. Ayan, so sa gustong mag-distributor kay Lurluran International Corporation. So, huwag na po kayong magpatumpik-tumpik pa. Kasi, nako, di ka lang gaganda, babata. Ayan. Mapupuno pa yung bulsa mo kapag masipag ka dito sa kay LLIC. Ayan. Nakabalot pa talaga. And, ayan. Lahat din ng product ni Lurluran ay organic po siya. So, from South Korea po siya. Ayay! I have my yan, glutathione. Wow! Grabe. Iba talaga si LLIC. No, price pa lang to. So, very generous po yung company natin. Ayan, dalawang glutathione with collagen. Alam nyo ba kung magkano ang price nito, guys? Nako. Price po nito is 5,400. Wow! So, ayan, ito po yung napanalunan nating raffle. Grabe. 5,400. So, 10,800, guys. Grabe. Ito, pa-premium pa lang ito ni Lurluran. So, grabe. Napaka-generous po talaga ng company natin. So, yan. Huwag na po kayong magpatumpik-tumpik pa. Yan. So, excited na ako. Inumin itong glutathione with collagen. Ayan. So, ano na lang po natin. Para ma-idea po kayo kung ano po itong si Ester Bioscience Glutathione plus Collagen. Ayan, so sa isang box po is 30 sachet. So, no approved therapeutics claims po itong glutathione natin. And of course, no, manufactured by Pruyu Cosmetic Ltd. From South Korea po ito. Ayan, napakaganda na po nito kasi sa isang pakete, ayan, nandito na po lahat ang hinahanap po ninyong vitamins. Ayan. So, aside po sa glutathione plus collagen, so, mayroon din po itong kasamang vitamin A, B1, B2, B3, B6, B12, D3, vitamin E, palatinus, calcium, ayan, folic acid, at saka biotin, di ba? Wow! Napakaganda naman po ng ating glutathione. So, ano po ito, guys, no? FDA approval na po ito. So, marami na pong gumagamit ng Lurluran International Corporation. So, yung mga vlogger na yan, ayan, so, kung nakikita po ninyo, ayan, mga satisfied user po yan. And of course, ito pong mami ni Daddy Press Lorenzo Berillosa. Ayan. So, gumagamit din po yan. And of course, ang aming hot mommy, Pastura Ami Dukay. Ayan. Nako, paborito po niya ito. So, yan. Gumagamit din po yan. And of course, ang ating hot mama, Vance Chodoro. Wow! Ayan. So, napakaganda po ng ating Ester Bioscience Glutathione Powdered Beverage Mix. Ayan.
So, ipapakita ko po sa inyo ang laman ng ating glutathione kasi iinumin ko po ito. So, ayan. So, napakaganda po nito sa ating katawan. So, ito po yung laman ng ating glutathione. So, 30 sachet po ito. So, pwede na po ninyo itong gamitin for 1 month, no? 1 sachet per day. Pero, yung iba, iniinom po nila ito twice a day. So, every morning at saka every evening. Ayan, so ito po yung isang sachet ng ating glutathione with collagen. So, i-mix nyo lang po ito sa maliit na water or maligamgam na water. So, and then, parang ano lang po, juice. So, mix nyo lang po ito sa kaunting water. Then, mix it well. And, pwede na po ninyo itong inumin. Ayan. So, ito po, 30 sachet po siya. Ayan. So, thank you so much, Loran International Corporation. Grabe, napaka-generous niyo po. Kay Daddy Press, thank you so much sa lahat po ng mga BODs, sa lahat po ng mga GOBs. Ayan, thank you so much sa papremyo. Ayan, natanggap ko na po. Ayan, so thank you so much. I'm happy na mayroon na din po akong maiinom kasi naubusan na po ako. So thank you so much and to God be all the glory. Bye-bye!